اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبيه نستعين وعليه نتوكل والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين اما بعد Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa pananampalataya Assalamu salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh po ay maiksing minsahi po para sa lahat ng mga magulang na bago nila ipakasal o ipaasawa ang kanilang anak ay narapat na pakinggan muna nila ang tatlong mensahe na ito na insya Allah ito po ay makakatulong sa atin upang maramdaman natin yung mas uliya, yung ipinagkatiwala sa atin. Sa lahat po ng magulang na mayroong mga anak, ito man ay o ito man ay babae, pakinggan po natin ang tatlong mensahe na ito bago natin ipakasal ang ating mga anak. Ang pinakaunang mensahe po sa lahat ng magulang bago nila ipakasal ang kanilang anak, una-una ay ang wilaya. Ibig sabihin itong wilaya ay tayo ay binigyan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng karapatan na tayo ay pumili at narapat na tayo ay bigyan ng tinatawag ng, ng pahintulot. Tayo ay magbigay ng pahintulot bilang isang magulang, bilang isang tatay, kapatid o pagiging wali. Ang pagiging wali ay ito ay ipinagkatiwala sa atin at ito ay pananagutan natin sa kabilang buhay ito ay pinagkatiwala sa atin ng Allah Subhanahu wa Taala kaya narapat lamang na tayo ay pumili ng tamang tao para sa ating mga anak halimbawa sa atin kapag tayo halimbawa ay bibili ng sasakyan o motor bago tayo bibili kung may pera tayo syempre ay magtatanong tayo yan ay kadalasan dahil ito ay gamit Pupunta ka sa iyong mga kaibigan, mga kakilala, kamag-anak, tatanong mo, maganda ba itong uh, tinatawag na model na ganito, na Toyota na ganito, o yung ganito, o yung ganito. So, magtatanong ka bakit, dahil gusto mo na makasigurado na ang mabibili mo ay tinatawag na uh, mas maganda at mas mainam. At ganun din, kung makikita natin kapag tayo ay bibili ng mga damit, syempre, kadalasan ay uh, sinusot na natin ito para makita natin kung tayo ba ay komportable, ito ba ay malaki, ito ba ay maliit, ito ba ay anong kulay na gusto natin. So, hindi tayo bibili ng isang, gamit, uh, isang damit maliban lamang sa tayo ay nakasigurado sa bagay na ito kung ito ay komportable tayo. So, ganito rin sa pag-aasawa na narapat sa isang magulang o sa ba bawat magulang na bago nila ipakasal ang kanilang anak ay dapat nilang maramdaman sa kanilang sarili na ito ay ipinagkatiwala sa kanila. So bakit tayo uh, sa ating pamumuhay ay yung anak natin na tayo ay nahirapan sa ating pagdisiplina, pinakain natin sila, pinainom natin sila, pinaaral natin sila, tayo ay nahirapan sa pagdisiplina sa kanila, pinalaki natin ang ating mga anak, pagkatapos ay ganun na lang na ipapakasal natin sa isang tao na hindi natin alam ang kanyang relihiyon at hindi natin alam ang kanyang pag ugali Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na uh, manjaakum man tardaw nadinahu wa khuluquhu fazawiju. Ito ay nabanggit sa hadith ni Imam uh, Ahmad at sa hadith ni Imam at tirmidhi Sinabi ida khataba ilaykum man tardaw nadinahu wa khuluquhu fazawiju. At ang ibig sabihin ng hadith na ito ay sinabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na kapag dumating sa inyo ang isang lalaki na gusto mag-asawa sa inyong anak na siya ay mayroong magandang relihiyon at yung tinatawag na mabuting pag-ugali ay ipakasal niyo ang inyong tinatawag na anak sa kanya. Parehas diyan ang babae at sa kalalaki. Ikaw na lalaki, maghahanap ka ng unang-una na maganda ang kanyang relihiyon. Kapag nakita mo na ang mga taong ito ang kanilang relihiyon alibaw, ang kanilang akida ay taliwas sa ta akida ng Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ibig sabihin itong akida nila, yung pangapaniniwala nila ay lumalabas sila sa relihiyong Islam. Halimbawa, pinaniniwalaan nila na uh, si Jibril Alaihi Salam ay nagkamali, na ang dapat ang uh, ang bigyan ng mensahe ng Quran ay si Ali at hindi si Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Paniniwala yan ng ibang mga tinatawag na mga Shia. So, dapat hindi natin ipakasal sa ganoong mga tao kasi sila ay naniniwala sa paniniwala na ito ay lalabas ang tao sa relihiyong Islam. Ganon din yung halimbawa na naniniwala na uh, ang mga imam ay alam nila ang tinatawag na mga mangyari sa hinaharap na ang tanging nakakaalam sa bagay na ito ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. So, dito titingnan natin. Kasi mahirap pag napakas pinakasal mo yung anak mo, Mahirap na bawiin yon lalo na makakaapekto yon sa paniniwala ng iyong anak. Kaya dapat, unang una ang kanyang relihiyon Dapat yung alam mo ng kanyang relihiyon ay tinatawag na sa akida ng Sunnah wal Jamaah. Kahit na may mga pagkakamali, normal yan sa, uh, sa lahat na may pagkakamali, pero dapat nakasigurado tayo na itong taong ito, na uh, papakasalan natin sa ating anak, ay tama ang kanyang relihiyon Ganun din, napakarami, hindi na tinitingnan, hindi na tinatanong, nagsasala ba ang anak mo? Bakit mo ipagkakatiwala ang anak mo sa taong hindi nagsasala? Kung hindi nga niya naaalala ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, paano pa kaya ikaw o yung anak mo? Maaring ito ay, ay sinasabi ng iba na uh, bakit kailangan pa yung naam. Kailangan po ito, totoo po, dahil ang sala ay haligi ng Islam. Kaya hindi nararapat sa isang magulang na ipakasal mo ang yung anak na babae, yung anak na lalaki sa isang taong hindi nagsasala. Problema mo din yan pagdating ng araw na pati ang anak mo ay hindi na nagsasala dahil naapekto o apektado sa tinatawag na gawain ng kaniyang asawa. So dapat unang-unang tingnan natin ang kaniyang relihiyon. ay nagsasala, tama ba ang kaniyang akida? Ibig sabihin hindi yung akida niya ay tumataliwas sa akida ng Ahlus Sunnah Jamaah. Kung ito ay may mga maliit lamang na mga gawain na mga bid'ah, wala tayong problema doon pero kapag ang kaniyang ginagawa, ha, na mga bid'ah ay to ay lumalabas sa relihiyong Islam, napakadelikado po 'yan dahil makakaapekto po 'yan sa ating mga anak. So, dapat una ang ating relihiyon Yung relihiyon ang pinakamahalaga sa lalaki o babae na darating sa atin o ipapakasalan natin sa ating anak, piliin natin yung may magandang relihiyon Yung nagsasala, yan ang pinakamahalaga. Pangalawa ay yung tinatawag na kanyang pag-ugali. Paano mo ipapakasal ang yung anak sa taong hindi mo kilala ang kanyang pag-ugali? Kaya dapat na ipagtanong-tanong mo ito. At sa Islam ay hindi rin nararapat ipinagbawal na itago ng tao yung tila tawag na nakakaalam sa pamilya ng babae, pamilya ng uh, lalaki, kapag siya ay tinanong doon sa kaugalian ng ng uh, lalaki o babae. Hindi po. Haram po yan. Yan ay pananagutan natin. Kapag tinanong tayo, halimbawa, ano ba ang tunay na pagkakahilala mo sa lalaking ito, yung babaeng ito? Dapat mong sabihin yan dahil ito ay buhay na pag-aasawa. Ito ay uh, uh, tinatawag na habang buhay maliban lamang sa gustuhin ng Allah Subhanahu wa Taala ang kanilang pagsasama. So paano natin itatago yung tinatawag na kung iyan ay hindi nagsasala, sabihin hindi nagsasala. Kung ito ay nananakit ng babae, dapat sabihin natin kasi ito ay karapatan ng tinatawag ng pamilya ng babae o lalaki na sila ay nagtatanong patungkol sa katangian ng tinatawag na Uh, ng magpapakasal O papakasalan ng kanilang anak So dapat piliin din natin At uh, nabanggit sa hadith ni Propeta Na kasama sa hindi niya ipinayo O tinatawag na uh, May dumating sa kanina isang babae Na gusto mag-asawa at kanyang sinabi na Huwag kang magpakasal kay ganito Itong sahaba na ito dahil siya ay tinatawag na Napakakuripot Napakakuripot hmm? Bakil So dito Uh, sinabi ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na mga katangian na wag natin ipakasal yung anak natin sa isang napakakuripot. Dahil ang pagiging kuripot, ma maghihirap ang anak mo dito. Hindi na ibinibigay yung karapatan niya kung kung ang uh, tinatawag na napakakuripot. Pero hindi po ibig sabihin dito yung tinatawag na uh, kuripot na siya ay tinatawag na binibigay niya yung karapatan ng kaniyang asawa. Pero ang pinag-usapan po dito yung napakakuripot pati ang karapatan ng kaniyang asawa at ng mga anak ay hindi niya binibigay kahit na siya ay mayroong kakayahan. So, 'Wag natin piliin, iwasan natin ang tinatawag na napakakuripot na mga tao. Ganun din yung mga tao na nananakit sa kaniyang uh, tinatawag na asawa nananakit sa asawa. Yan ay dapat iwasan. So, yun ang pinakauna na dapat ay ang magulang ay pumili siya ang tinatawag na alam niya na ito ay makakabuti sa kanyang anak. Ha? Kasi ito ay ipinagkatiwala sa atin. Ipinagkatiwala sa atin. Kaya dapat piliin natin yung may relihiyon at yung tinatawag na mabuting pag-uugali. Yan ang nabanggit sa hadith ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam na dapat natin piliin. Pangalawa, na dapat malaman ng bawat magulang ay huwag pipilitin ang anak kapag ayaw niya. Huwag pipilitin lalaki man o babae man na ipilit na pakasalin sa isang tao na hindi niya gusto. Ayaw niya. Ito'y kadalasan nangyari sa uh, uh, ibang mga kapatiran. Hindi ito po ay pinagbawal sa relihiyong Islam. Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam la la, la, la tunkahul Uh, ayimo ay hatta tustakmar sabi dito sa hadith na ito na hindi pwedeng ipakasal ang isang uh, yung tala, uh, yung napangasawa na yung byoda o kaya ay yung yung, yung balo ha uh, ito ay hindi pwedeng ipakasal maliban na sila ay matanong tatanungin sila at sila ay sumagot ibig sabihin hindi sapat na tanungin mo lang o sabihan mo lang kailangan na siya ay tinatawag na uh, magsabi kung gusto niya o ayaw niya pero sa hadith na kasunod dito, sinabi ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, Wala tungkahul bikru hatta tusta'dan. At hindi uh, pwedeng ipakasal ang isang tinatawag na bikr. Ano yung bikr? Yung dalaga. Maliban na ipaalam sa kanila. So sinabi ng mga ulama uh, na hindi pwedeng uh, pilitin ang tinatawag na anak sa ayaw niya. Ibig sabihin, ang babae o lalaki, ipapakasal mo, napipilitin mo yan ay haram kaya nga sa hadith na naiulat sa hadith ni Imam Ahmad merong isang babae na dumating kay Propeta sallallahu alaihi wasallam na kaning sinabi na o propeta ng Allah ako ay pinakasal ng aking tatay sa pamangkin niya pinsan-pinsan ng babae na yon pamangkin niya uh, at yung babae na yon nabanggit sa riwaya na dahil sa uh, kagustuhan lamang ng kanyang magulang kanyang tatay pero siya ayaw niya mayroon ba akong karapatan? Sinabi ng kanyang uh, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na uh, al-khiyaru uh, ilayk. Ibig sabihin, ikaw nasa sayo ang tinatawag na desisyon. Ikaw ang pipili. Kung gusto mo na kumbaga ay uh, i-cancel uh, yung tinatawag na kung ikaw sa kagustuhan mo na ipawalang bisa yung kasal, ngayon ay mawalang bisa. Dahil ikaw ngayon, ang uh, sabi ng propeta, salam, nasa sayo ang desisyon. Pero kung gusto mo, na tatanggapin mo yung kasal, ay walang problema doon. Nasa sayo ang desisyon. So dito sa hadith na ito, makikita natin na hindi pwede na pilitin ang anak na ipakasal sa ayaw niya. Tayo bilang isang magulang, tayo ay magbibigay ng payo sa makakabuti sa ating anak. Bibigay tayo ng mga, mga payo, magagandang payo sa ating mga anak, pero kung ayaw nila, sila talaga ay, ay pinakita nila, sinabi nila na ayaw nila. Huwag nating pilitin dahil ito ay pinagbawal sa relihiyong Islam. Kaya narapat na malaman ng bawat magulang na ito ay pinagbawal sa relihiyong Islam, na pilitin mo ang iyong anak na ipakasal kung ayaw nila sa tao na Uh, gusto mong ipakasal o yung uh, papakasalan nila. So, dito makikita natin, sinabi sa hadith na sinabi ng babae na yon. ano sinabi ng babae na yun, uh, tanggap ko na po ang pagpapakasal sa tinatawag na uh, pamangkin ng aking tatay. Pero, gusto ko lamang malaman ng mga kababaihan na meron silang karapatan. Meron silang karapatan. So, ma yung babae na ito, alhamdulillah, tinanggap niya, sa pagmamahal niya sa kanyang magulang, tinanggap niya yung kasal. Pero, ang sinabi niya kay isa kay propeta sa Rasulullah na gusto ko lamang malaman na mga kababaihan na mayroon silang karapatan. So mayroong karapatan po ang mga kababaihan. Kaya po sa Islam hindi pwedeng pilitin ang babae lalo lalo na kung ayaw niya. Tayo sa ating mga sarili, kung ayaw natin ng pagkain, pwede ba nating ipilit sa ating sarili? Siguro masusuka tayo kapag ayaw natin ng pagkain na ito, pinilit natin. Paano pa kaya itong pag-asawa ito ay buhay pag-asawa? Ito ay maaring hanggang mamatay ang tao ay kasama niya hanggang sa gustuhin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Paano natin ipipilit sa mga tao na yung kanilang makakasama araw-araw ay ayaw nila? So, dapat itong isipin ng bawat magulang. Isipin natin sa kalagayan natin. Kung ipilit sa atin ng tao na ayaw natin, paano natin uh, yung pamumuhay natin na pang-araw-araw, subhanallah. At pangalawa, dapat isipin natin, ang ikaw na magulang, hindi ikaw ang mag-aasawa. Hindi ikaw. Ha? Ikaw ay binigyan ng wilaya. Pipili siya yung anak, ito yung maganda, ito yung tinatawag na mainam, pero tayo ay magpapayo sa kanila. Pero hindi tayo ang mag-aasawa. Gusto nga natin yun, pero hindi gusto ng anak natin. Hindi tayo ang mag-sasama doon, hindi tayo sisiping doon, hindi tayo ang makakasama doon araw-araw. So bakit yung, dahil lamang sa gusto natin, halimbawa ha? gusto natin dahil politika, gusto natin dahil uh, uh, mayaman, gusto natin dahil... Uh, Etcetera Ano pang gusto natin Pero da, lagi natin tandaan Hindi tayo yung mag-aasawa Yung anak natin na mag-aasawa Yung anak natin na lalaki Yung anak natin na babae Sila yung mag-aasawa Hindi tayo Kaya nararapat lamang Na wag natin ipilit sa anak natin Ang ayaw nila Tayo ay magpapayo Tayo ay magbigay sa kanila ng paliwanag at isipin natin eh, ipaliwanag natin sa kanila kung ano makakabuti sa kanila. Yung mga disadvantage dito, advantage dito, ipaliwanag natin. Pero wag na wag natin sila pipilitin. Ito ay buhay na pag-aasawa. Araw-araw kasama niya, ayaw niya lahaw hawla wala quwata illa billah. Ngayon, wag natin hintayin yung tinatawag na uh yung mga sitwasyon na manalangin sa atin. Nang masama ang ating mga anak Yung kamuhian tayo ng ating mga anak Dahil sa ating pagpilit sa kanila Wallahi, wallahi ladi, Marami pong mga anak Na hanggang ngayon Na hindi sila nag-uusap Ng kanyang magulang Naputo lang kanilang koneksyon Dahil sa pinilit nila Ang kanilang anak Lalaki man o babae Sa bagay sa pag-aasawa Na ito ay ayaw nila Mahirap pong pilitin ang sarili Pag-ayaw Pero sarili yung Islam Tayo papayuhan natin Ang ating mga anak Ito makakabuti Ito yung kasi syempre gusto natin bilang isang magulang sa anak natin ang maganda Pero pipiliin natin, kaya nga binigyan tayo ng wilaya Na tayo ay tinatawag na magbibigay ng pahintulot Pero ito ay palagi natin uh, uh, alalahanin sa ating mga sarili na ito ay pinagkatiwala sa atin At pangalawa, huwag natin pipilitin ang ating mga anak sa pag asawa ng ayaw nila Dahil ito po ay pinagbawal sa relihiyong Islam at bilang panghuli na pangatlo ay huwag nating itatali ang ating mga anak sa sarili nating kapakanan. Huwag nating itatali ang ating mga anak sa sarili nating kapakanan. Uh, although ang tayo bilang isang magulang, halimbawa, gusu uh, gusto natin na ipakasal yung anak natin sa isang tao na may kakayahan sa buhay. Para ano, pero syempre, huwag nating pilitin yung anak natin. Ganito rin yung isa sa mga naikwento. Ayaw ko ito, uh, pinahuli itong tinatawag na huwag nating Italy. Marami din kasi na mga magulang na ayaw nilang ipakasal ang anak nila sa isang tao o sa sino mang magpapakasal dahil gusto nila na uh, makakuha muna ng tinatawag na benefit sa kanilang anak. Gusto nila magtrabaho, magtrabaho ang anak nila, lalaki man o babae, para makakuha sila ng benefits. Kaya uh, yung lalaki gusto mag-asawa, ayaw. Uh, wag muna, wag muna, wag muna hanggang ang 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 edad ng lalaki ay umabot na ng uh, 35, 40. Uh, tumulong ka pa, tumulong ka pa. So, kailan mag-asawa yung, yung, anak natin? Ganun din sa babae, mas lalong problema sa babae. Kasi ang babae pag sabi nila magpas na sa kalendar, mga 32, actually 35 ang karamihan. 35 pataas. Halos nahihirapan na na yung babae na uh, makahanap. Yung 35 pataas. So, babae, kapag may mga dumarating na ayaw dahil gusto gusto pa ng magulang na tumulong yung anak niya which is hindi naman makaka ano to eh, hindi naman makakaharang ito makakapigil sa pagtulong ng anak sa kanya kahit makapag-asawa pero ayaw pa rin niya merong isang kwento isang tatay marami mag-asa gusto mag-asawa sa anak niya na babae so ayaw niya gusto niya sa kamuna sa kamuna tumulong kamuna sa kamuna hanggang dumating sa sa oras na nagkasakit ang lalaki na iyon at ang babae na iyon, yung anak niya ay dumating na sa edad na mga 37 yung edad niya. At nahirapan na rin yung kasi syempre halos karamihan ng mag-asawa ay eh, hinahanap na yung mas bata, ganun din uh, ka edad na rin ng babae kasi naghahanap rin ng lalaki na gusto niyang magkaroon ng tinatawag na anak o maraming anak kaya mag-aasawa na mas bata. Ah, uh, katalasan ito yung nangyayari, hindi na mas sinasabi natin na lahat. So yung anak na yung tatay na ito ay inanon niya yung dalawang anak niya na babae na hindi niya pinaasawa ng maaga. So, yung isa sa kanila, alam, 35, yung isa 37 at 38. At sinabi niya, syempre nagsisi siya, yung tatay na yun, sa edad na yun, nagkasakit siya. At sinabi niya ako ipatawarin nyo dahil uh, nagkamali ako sa aking, ano, insya Allah, kung may mag asawa sa inyo, ipakasaluhin kayo. At subhanallah, iwasan natin na dumating sa sitwasyon, yung stage na ganito na sinabi ng kanyang tinatawag na anak na babae sa kanyang tatay na katulad, inihiling ko kay Allah subhanahu wa ta'ala na katulad ng ginawa mo sa amin ay gawin din sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala na pinagbawala mo kami na makapag-asawa at sinabi ng dalawang mga anak na ito na babae na hiling namin kay Allah subhanahu wa ta'ala na ipagbawal din sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang paraiso. Subhanallah. Panalangin ng kanyang anak na babae. Dahil tumanda siya na dalaga, dahil hindi dahil sa walang mag-aasawa sa kanya, dahil ayaw ng tatay niya, gusto pa niya na ng tumulong, tumulong, sarili niya ang kagustuhan, yung iniisip niya. Kaya nung nagsisi siya, anong sabi ng kanyang anak? Subhanallah. Na, uh, kung tulad ng ginawa mo sa amin, pinagbawala mo kami mag asawa ay mangyari din sa na ipagbawal sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala na ikaw ay papasukin sa kanyang para isula ilahay ila Napakahirap ang ganitong sitwasyon. Ganun din, pag nakikita natin yung anak natin, lalaki man o babae, merong dumarating sa ating bahay, gusto mag-asawa sa ating anak na babae. Kung nakikita natin ang anak natin, gusto niya. Sabihan natin siya, kahit bata pa siya halimbawa, na uh, kahit nag-aaral pa, nagka-college, gusto natin makatapos, pero yung babae, yung anak mo, gusto niya mag-asawa. Pero, umaakyat naman sa bahay, yung pamilya ng lalaki, yung lalaki, ilang beses, ilang beses, maraming... Huwag na nating hintayin na magtanan yung mga anak natin. Huwag nating hintayin na yung tinatawag na gumawa ng bagay na hindi -lugod. Bakit nangyayari sa panahon natin ngayon, na maraming kinakasal na buntis na ang babae? O may nangyari na, manangyari na sa dalawa? Bakit? Dahil nakikita natin na umaakyat na yung lalaki, gusto magpakasal ng lalaki, tapos yung anak mo gusto naman niya. Payuhan natin ang ating anak, pero kung nakikita natin, yun ang gusto niya, ibigay natin sa kanya. Dahil, wag nating hintayin. Marami, wallahi la sa panahon natin. Kinakasal, nabuntis na, ikinakasal natin. Ang tawag na, may nangyari na, nakwento na doon, doon, doon. Bakit? Dahil ito yung gusto nating hintayin sa ating mga anak. So, pag nakita natin ang ating anak, tanungin natin yung mga anak natin. Kaalimbawa, lalaki, gusto niya magpakasal. Tatay, gusto ko magpakasal. Sino gusto mo? Bakit mo gusto mo magpakasal? Maang bata mo pa, sabi niya ganito, dahil para makaiwas ako sa fitna, ayaw ko ng ano. Lalo pag yun ang sinabi na, ibig sabihin, meron siyang iman o pananampalataya. Kaya, pakasal natin. Sabihin natin yung mga advantage at saka disadvantage pag nag-asawa ka ng maaga, pero nasa sa kanya pa rin ang desisyon na yun. At makatulong tayo sa ating mga, lalo na yung fitna sa panahon natin ngayon mas mainam yung maagang pag asawa Ganon din sa mga kababaihan na dumating yung pamilya ng lalaki, gusto mag-asawa, pero wala. Gusto natin ng ganito, gusto natin mat makatapos mat ng pag-aaral. Maganda yung hangarin natin, pero nakikita natin yung sitwasyon ng anak natin. Kaya marami na dahil sa hindi, hindi tinanggap yung lalaki ilang beses, ilang beses, ilang beses, yung babae naman, marami nag-asawa, ayaw, ilang beses, ilang beses, hanggang sa tumakas na lang, nagtana na lang, at wala tayong magagawa. Ikakasala lang natin. Habang hindi pa mangyari, mangyari yun, tingnan natin yung sitwasyon ng anak natin. Kung ito makakabuti sa kanila, alhamdulillah, magtiwala tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala at gustuhin natin yung tinatawag na uh, kabutihan sa ating mga anak. At ganun, bago pa mangyari itong mga bagay na ayaw natin, ay alam natin, kumuha tayo ng aral sa mga tao na mga, mga nangyayari sa ating kapaligiran. So tayo, alhamdulillah, Uh, binigyan tayo ng wilaya uh, mga, sa mga magulang binigyan tayo ng ng wilaya na tayo magbibigay ng pahintulot obligasyon po natin ito at ito'y pananagutan natin kaya narapat po na pumili tayo sa na, sa ating mga anak na makakabuti sa kanila sa kanilang relihiyon yung kanilang pag-uugali wag natin silang pilitin kaya na nabanggit natin sa mga tao lalo na kung ayaw talaga nila wag nating pilitin kasi bandang huli tayo din na nagkakaproblema sa uh, bilang isang magulang at pangatlo ay wag nating itatali yung mga anak natin sa sarili nating kapakanan. Uh, tayo alhamdulillah kung napalaki natin ang ating mga anak, hindi tayo tatanungin sa kabilang buhay ng bakit hindi uh, sinunod ang anak mo ang mga payo mo sa kanya. Kundi ang tatanong sa atin ay naipayo ba natin sa kanila yung kabutihan sa ating mga anak? Tayo bilang sa magulang alhamdulillah magpapayo tayo sa ating mga mga anak at kung tayo po ay nag, nagbigay o nagdisiplina sa kanila ng tunay na pagdisiplina, wallahi aladim, makikita mo ang uh, mga anak mo na kahit hindi mo sila tinatawag na pilitin sa paggastos sa iyo, gagastos yan sila sa iyo pag sa oras na katandaan na dahil yun ang yun ang tinatawag na uh, yun ang pinalaki mo sila sa pagmamahal. Siguradong mamahalin ka din nila. Hindi ka nila iiwan dahil nakita nila yung pagmamahal. Pero kapag ang itinanim mo sa kanila ay yung pagkamuhi, Kamuhi ang kanila, hawla wala kwata illa billah. Ayaw nila nakikita ka. Ito yung sa dapat iwasan natin. Kaya, isa rin sa pinakahuli na maipapayo ko, kapag tayo ay may mga anak, mas mainam po na uh, tayo ay maging uh, malapit sa kanila, maging close sa ating mga anak, para po uh, tinatawag na mai-share nila sa atin kung ano ang mga pangangailangan nila, ano mga problema nila sa araw ng kasiyahan at kalungkutan at upang makita natin mas makita natin kung ano ang kanilang sitwasyon at uh, dapat din tingnan natin kung ano ang tinatawag na sitwasyon ng ating mga anak. Sana po uh, nakapulot tayo ng aral sa maiksing uh, video po natin ngayong araw. Uh, sa lahat po na bumati sa inyo ng assalamualaikum, wa, wa rahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nawa po ay gati palaka kayo ng Allah subhanahu wa taala at uh, dagdagan pa ng Allah ang ating mga kaalaman at ito ay maisabuhay natin at lalo-lalo na, na ito ay maibahagi natin uh, gawin po natin kung ano ang kinalulugod ng Allah subhanahu wa taala at huwag po nating isipin ang mga uh, mga tao ano sasabihin nila uh, ano sasabihin ni fulan ni fulan ang palagi isipin po natin ay yung tinatawag na ikinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sana po, nakapulutay tayo ng araw sa araw na ito. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.